Mag-aayos tayo, guys. So guys, ito yung finished look sa Korean makeup look natin. So, Korean ba talaga o hindi? 1, 2, 3, come on! It's here and I'm back again. And kaya ako ganito kasi magme-makeup ako. At I will try a Korean makeup look. So, gawin natin. Ang una nating gawin is itong dalawa. I-combine natin. Okay. Nalagay ko dito. So, ganun. A little bit lang. Para hindi tayo mamukhang mommy. So, a little bit with this. Parang wala na itong laman. Pero kakunti. Yan. So, tapos na tayo dyan. Tapos idagdag. Idagdag. Ayan. Sa likod para maging pantay tayo, para hindi tayo magmukhang ano ba yung puti sa ibabaw tsaka itim ng leeg. Ano ba yan? Come on! Mami na. Yeah! Blend and then pulbos tayo para tipid-tipid. Then we'll use a brush. Magba-brush tayo. Brush. Tapos ganon. And then a powder. So, makeup powder. And mag-makeup powder tayo. It is pink brush. Ay, ano ba yan? Yang ganon. Diba mapuputi yung mga Korean? Dapat maputi din. Ganon. Para na tayong white lady. Diba? White lady. Tapos kilay na tayo. By straight yung mga kilay nila. But straight. Hindi yung straight sa akin. Hindi ko may straight. Yan. So, paano ba to? Paano ba to? Ganyan na lang natin. Yan. Diba? Tapos ito, hindi kaya tapos. Huwag kayang ganyan. Oops. Ganyan. It's so cool. Ganyan. It's so cool. So, ipag-brush natin yan. Kasi, parang kaloka tong kilay na to. Ganyan! Ganyan. Paano tayong triangle dito? Magkana tayo dito. Tapos tayo mag-eyebrow. Ay, hindi pa yung tapos. So, then, magagamit din
tayo ng ganito. Isip natin kasi isip look. Ganyan. Tapos, mag-eyeliner tayo. Hindi ko alam kung marunong ko ako. Okay. Yan. Tapos dito. Oops. Oops. Hi. Yan. And then, pink. Kasi, sa mga Korean, pink, diba yung mga shadow nila. So, pink, lagyan natin ng pink. Pink. Hindi maganda. Pink, and dark. Ang pink dito, sa gilid. Gilid. Blush din natin ito. Gamitin din natin ito pang blush. Para tipid. Come on. Yeah. Magagamit tayo ng eyelash curler. Eyelash curler. Oops. So, tapos na ako mag-eyelash curler. Ganyan. Tapos, lalagay tayo ng highlighter. So, lagyan natin dito sa ilong. Pawis sa ilong. Lagyan dito sa ilong. Para magmukhang matangos ng ilong. Ganyan. Tapos dito. Ganyan. Dito. What? Ganyan. Diba? Then, ito, malagay tayo. Ayan. Ay, kalimutan ko mag-contour. So, can I use this brown? Para mukhang matangos ang ilong. So, dito. Diba? Come on. Ganon. Come on. Last Come on. part is lipstick. ABS dots. So, pink. Come on. So, Come on. yung line natin is pink. Yeah. Yeah. Okay. Ah! Boom. Ganyan. Tapos, lalagay din natin dito sa gitna. Red. Yeah. Red. Diba? Ganon. Ano? Diba? Ayos tayo guys. So, supply na ako. Ano ba yung mga hairstyle ng Korean? Agad? Ayusin nyo. So guys, ito yung finished look sa Korean makeup look natin. So, Korean ba talaga o hindi? Murag yun.